Hey guys! Welcome back to my channel! So ayun na nga, Feb-ibig na guys, February na officially. And andyan na yung naglalabasan na ng mga flowers sa paligid and mga chocolates. Kasi alam naman natin kapag February is love month, nag-share tayo ng ating mga pagmamahal and appreciation sa ating mga loved ones sa buhay. And ito rin yung panahon para mag-experiment tayo sa ating makeup look na appropriate this Valentine's Day. So this stunning look was inspired by Ron Kiraji sa Instagram. Check her out. Sobrang ganda ng mga ginagawa niyang looks, including this one. So if you want to know how to get this look, just keep on watching! Hey guys, so let's start. Let's prime our lid first with Maybelline Fit Me Concealer. And then we're going to blend it. Kaya pala guys, naisip ko na unahin yung sa eyes. Kasi gagamit tayo ng black eyeshadow and pwedeng mag-fall out siya sa ating cheeks and ma-mess niya yung ating, or ma-ruin niya yung ating base. Kaya after ng eyes, saka na tayo mag-move on sa ating base. Once na na-blend niyo na yung concealer sa inyong eyelid, kukuha naman tayo ng black eyeshadow. This is Smoky from Clio. Ayan guys. Kuha lang kayo sa packing brush, tapos ilagay niyo lang siya all over. Kinuha ko itong bagong blending brush natin guys. Tapos magdi-dip tayo dito sa parang deep shade na contour from gUsYZ Contour Palette. Tapos guys, don't worry kung sa pagbi-blend nyo nawawala yung pagka-pigment ng black. You can, go back dun sa black eyeshadow para i-reinforce ulit siya. Kapag na-blend nyo na siya guys in your full capacity, mag-move on na tayo sa ating base. So first step sa ating base, maglagay tayo ng ating skincare or moisturizer. Ang ginagamit ko is yung Origin's Drink Up Intensive na moisturizer. Kasi sobrang dry talaga ng face ko. Kahit anong pag-moisturize ko, talagang lumalaban siya. And guys, you know the drill. For our big pores, gagamitin ko itong Benefit for Professional na minimizer ng ating pores. Yes. For our foundation, gagamitin natin itong Maybelline Superstay Full Coverage Foundation. Pump lang tayo dun sa brush. And actually, ito yung gagamitin natin pang blend. For our under eye concealer, gagamitin natin itong Maybelline Fit Me Concealer na ginamit natin sa ating base, sa ating eyelid. Ida-dot na lang natin siyang ganyan. I-blend natin siya with the same brush na pinang-blend natin sa ating foundation. For our contour, gagamit tayo ng Slick Makeup na Face Contouring and Blush Palette. For blush, gagamitin naman natin itong si Tarte Amazonian Clay 12-Hour Blush in the shade Parts. Hey! Okay. And then let's cut sa ilalim ng ating cheeks. Ayan guys, after nya, next step sa ating eyes is yung Jeffree Star na, anong shade nito? Prom Night. Ilalagay natin siya dito sa taas ng ating eyelid. So, kuha lang tayo ng tamang amount. And then, ilalagay natin siya gamit itong pencil brush.
Tapos, isiset natin siya gamit itong Swish na eyeshadow. In the color... Hindi, wala siyang color ng shade. Pero number lang, E006. After na guys, kukuha natin itong sobrang precise na brush. And kukuha tayo dun sa Swish na concealer in the shade C11. Create tayo ng line. Hindi nyo guys alam kung gaano ko katagal blendin yan para na maging seamless. And tingnan nyo yung kamay ko. Color K. Kasi ang hirap niya pa nang gawin. Oh my god. So moving on, sa lower lash line naman tayo. Hindi natin tatanggalin yung ating setting powder sa ilalim kasi for sure, mag-fall out na naman yung ating black eyeshadow na ilalagay. Gagamitin natin itong packing brush na ito to smudge the eyeshadow dito sa ating lower lash line. And then sa ating waterline, ilalagay natin yung same white na concealer. And then saka natin lalagay ng pink eyeshadow para magkaroon ng neon effect, katulad nitong nasa taas. And after ng ating eyes guys, i-swipe lang natin away yung mga fallout. For our lips, since wala akong black lipstick, gagamitin ko yung Benefit Roller Lash na mascara. So, kuha lang kayo sa back ng hand nyo. Kahit anong mascara will do guys. Okay lang yan. After nyan guys, gagawin natin yung ginawa natin sa mata natin sa ating labi. So, maglalagay tayo ng white na concealer and then lalagyan natin ng pink na eyeshadow. And guys, pagkatapos ng lips, kukunin ulit natin yung eyeshadow na same color na nilagay natin sa ating lips and eyes para magkaroon ng neon effect. Ilalagay natin siya sa ating nose. Tapos kukunin natin yung aking highlighter na barag-barag na guys. This is Mary Luminizer from the Balm. And then mag-highlight tayo ng ilong. Maglalagay lang ako ng Jeffree Star liquid lipstick sa aking kamay and I'll be right back. Hey guys, so this is the final look. Yes! And itong beret, nabili ko to sa Market for 400 plus pesos. And naglagay ako ng mini heart here at saka here. Black na gel eyeliner. And then dito naman is yung same yung liquid lipstick ni Jeffree Star. Sobrang nagustuhan ko yung look natin today guys. So ayun guys, gusto ko lang ulit magpasalamat kay Ron Kiraji sa Instagram dahil na-inspire ako sa makeup look na ginawa niya way back. Check her out guys sa Instagram kasi sobrang cool na mga ginagawa niyang looks. Before I go, I hope you guys like this video, share it with your friends, and comment below kung ano sa tingin niyo yung nagawa kong makeup look. And please subscribe to my channel and click the bell button para man ma-update kayo kapag mayroon akong bagong uploads. And also, let me know kung ano yung gusto niyo pang video na makita next here on my channel. And I'll see you guys on my next one. Bye!